Hi mga kapaldo, welcome back to my channel. So today's vlog, nandito ako ngayon sa may lakeshore. Try natin yung kanilang semi-yate, party boat kung tawagin. Ayan. Driver pala. Hello, sumusarap. Ayan po. Ayan po ang aming mga kasama. Ako mag-ano. Magdadrive? Vlog siya. Ay, hindi. Dito ka magpa-vlog ka, diba? Ayan. Magpa-vlog siya. Hindi, nakatatayo Ayan po ang aming kasama. Si Marge at si Compares, si Kawad, si Elong. Si Elongski. Si Mga Elong. vlogger sila. Ayan. YouTube channel kayo din. Naiyak. Powell D. Naiyak Don't tuloy forget ako. to watch. Powell D. Dito ako sa tabi ng pintuan. Yan, ito po yung tinatawag na party boat Uy, dito Marge, sa may usok ka lakeshore. doon. Sige, 1, 2, smile. 10 tao, 500 hanggang 5:30. Habang lumalalim yung gabi, 700 pesos. Yan. Bali lake, parang man-made lake po ito dito sa may lakeshore. Hoy! Ano yun? Yan, ikotin natin to mga kapaldo. Ayan. Sa gitna. Ayan na po. Ito po yung aming driver ngayon, driver. I-follow mo, i-subscribe mo po doon. Powell D. Powell D. Powell D. Kaya 10 years may kapagbalik ang isla ngayon o may kapagbalik ka? Ito ay isa sa mga attraction dito sa may Pampanga. mga kapaldo. Dito sa may The Lake Shore. Maluwa na ito. Yung gagawang ting shop. Kaya kung nagugo kayo sa Bitanan. Sa Bitanan? Oo. Open po to every day. Hindi pa na ako muwalong lugar. Ano maka-stay yan sir? Kaya kayo sa Fernando. Kaya yung Northville na kaya muli natin. Nilipat. Ayan po. Medyo malapad-lapad din siya mga kapaldo. Ayan, busy. Busy po yung aking mga kasama. Ayan. Baka sila ako niyan. Andun po yung kanilang... Ayan po. Ayan. Naku, lotus yan ah. Ayan o. Mga lotus. Yung muna dyan ang tanggawan din eh. Base kaya espresso kasi Ito parang nasa gitna po siya. ng lake. Dito sa lakeshore. Kaya may karameli Yan. mga tagay rin. Lalo may kolari. Ayan, ang ganda ng mga lotus oh. Ako na yun. Sabi ko mga kamas na yung pepin niya. Diba? Walang bakarin pala yan eh. So itong mini yate, 10 po yung capacity. Nalisan Ayan po yung aking mga kasama. Kitang dati ko rin mga wala nung hindi ko rin. Kasi yan ang karelay ko. So yun, hindi ko pala din sa rin yung tama natin. May plan. Mas Julie. Hanggang doon po yun, hanggang doon pa po yun oh. Malapad po ito. Kasi may na. Anyang ilit Kevin na. Kaya kayo ko pepin. Kaya kamas na yung pepin. Tanay ko pepin. Dako mo mo. Ano na mo mo. Dati yun. Nakita mo ko Yan, lotus na naman. Natatako yun. Tara. Ang bot kita ano. Yan. Ay po. Yan, dito tayo sa likod. Lumipat tayo sa likod. Dito naman yung yan sa likod. Ito parang ginawa nilang parang island sa gitna. Parang nasa ano kami. Parati ko kaya kami. Malapag yan. Itong banner. Kumusta pa yung experience? Na nakasakay ka sa yate? Ano yung mga kumare at kumpare namin? Ayan.
lapad din pala nito eh. Doon tayo alin sa ano, Siyempre, sabi ko yung mga kasama natin. Cobra lang ko rin ako. Kailangan tapang magsunod ako. Naiyak sa ano, bala ko na yan. Naiyak ang tapo. Yung mother niya na yung Tapos doon, mga malalaking bahay yan. Actually, yung Lakeshore subdivision ko ito eh. Ito isa sa mga ano nila rito, attraction. Open for public. Sabi ko, pinyabi niya muna pala ako. Kung sinabi niya, hindi pa yun. Sabi ko, kaya ng kompleting niya. Kaya ng kompleting na ako. Alam mo na, kaya tapos kami kayo pa si Bayo. Tapos doon, North Luzon Expressway na po yan. Yun yun. Pero ako may cobra Kenny. Kali ko may cobra. Kumbaga, lagi ko pupunta ka na Kenny. Kasi, anak-anak ko baka tama. Ayan, oh. Pero mga cobra. Kasi yung pangatay sa third year high school ko nito, pwede na akong mag-cobra Kenny. Mga estudyante naman, kahit one to domingo mo. Yan, lalaking mga bahay rito. Oh. Maganda, gusto ka tayo rin yung abal ng tasong kung may cobra mag-cobra Kenny. One to ayun na ako may kapag-cobra sa bagay. Baro pa siya. Pre, bakasyon nito ako manong kayo. Pwede. Ay, ba't kalwalas na po tayo? Di ba ako na kayo kung target market? Hindi kayo marami lang kaya. Palaya ng dance Uy, nagbalmit ang diba niya pa makatao na kayong gudabiyan. Kasi may kitang kubo, wala hindi ako nalit. Ang luto ba? Ito na yung pinaka-dulo. Ayan, tapos doon may swimming pool. Lagi po ito namang Yan. Pumuntahan yung lagi kayo. Hapon na ako Swimming pool po yan. Ayan, dito na tayo liliko. Ayan po yung kanilang, kung may event, wedding, yan mga baptism, birthday, pwede nyo i-rent yan dito sa may Lakeshore. Pabalik na po tayo. Ayan po, napakalawak po ito. Oh. Ayan po yung Mount Arayat. Yan, kitang-kita mo ito yung ano, Mount Arayat oh. Ayan po sa likod yung aking mga kasama. Ayan sila oh. Ayan, kanya-kanyang selfie yan oh. Ganito lang siya kalaki. Yung small yacht nila. Ito lang. Yan, ganyan lang siya kalaki. Maximum 10 person. Yan. Ayan. Ayan, yung mga kasama din namin. Ayan. Doon po tayo nag-umpisa kanina. Ayun, yun yung tower nila. Ayun. Yan, pabalik na pa tayo doon. Tapos punong kahoy yan, palibot dito sa may man-made. Pwede kayo patanulog ganda niya nga naman ako mamaglas kami kayo na yan. kahit ano, hinabot ko yung mga Instagrammable view ah. Manatila pa rin na Nandun lang. yung video game na tayo dyan. Yung mag-maintain game ulit. Yung airbo, dala namin yung accident yung Manila ko.
pag December, napakaraming tao rito. Ito yung number 1 pasyalan dito sa may Pampanga. Ayun, may mga ibon pa oh. Ay, ka-sweet na lang. Talagang naghabol pa ng picture. Ayan. Paggabi marami ng mga lights. Ito maganda paggabi dito sa may Lakeshore, marami ng mga lights. Ayan. Yung attraction nila ngayong February 14, yun yung maraming mga roses doon, mga bulaklak na merong lights. Pupuntahan din natin mamaya yun. Yan na po, malapit na po tayo. Yan. Pag nakita nyo yung structure na yan, Lakeshore yan. Ayan, lotus. Ang daming lotus rito. Yung sa gilid mga lotus yan eh. Yan na tayo. Malapit na tayo. Solid. Ano po yung Lakeshore? Baliktad lang kasi doon siya nakaharap eh. Yan, Lakeshore. Doon nakaharap sa kabila. Yan. Ay, may perya! Magperya tayo! Perya kami. Marami kasi attraction dito sa Lakeshore. Meron silang mga peryahan. Ayan. Ayun, may nakita akong isda. Ayan. Nasakyan na natin yung small yacht dito sa Lakeshore. Yan. Dito na tayo. Pero manyaman na, wala lang lasang ulit. Fresh yun talaga. Kasi yung ikaw lari, hindi tayo karipalo mga tanda na lang ng bangos. Ang Oo, gano'n mga pangarap dagula po, pareta yung snake at dami yung lari. Totoo man. Tatawa ko pala sa isang gano'n. Tatawa. Para mula talaga. Lakasan. Pitang yan kaya ngayon. Wow. Gano'n, dagul. Ng bangosan. Pero bang kay Papa siya Roger? Ang Absalom. Wow, nandun kami. Bakit kayo punta niyo yung Baka masal? na. Baka lahat ang bisa niya binigay. Yung mother na. Okay. Daddy! So ayan, nandito na po tayo. Ayan. Musta experience? Musta experience? Happy! Happy. Ayun yung mga kasama namin. Thank you, Ayan. Thank you po. Thank you guys! Ayan. So nandito na kami ulit. Nakasakay na kami sa yate. For the first Ayan.
Yung small yacht. Sige. Ayan siya. Pag pumunta kayo ng Lakeshore, exit lang kayo na Mexico exit sa may Inlex. So I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's Megan Paulit. Thank you guys. Bye-bye.